Chapter 4. Chapter 4 is entitled Entrepreneurial Risk Management. Okay? So we have the topic, risk management, focuses on identifying what could go wrong, evaluating which risks should be dealt, and implementing strategies to deal with those risks. Businesses that have identified the risk will be better prepared and have more cost-effective way of dealing with them. Okay? So pag sinabi natin risk, ito yung mga possible problems or consequences na pwedeng kaharapin ng isang negosyante sa kanyang negosyo. So, siyempre, lahat naman ng bagay, meron talagang risk factor or may pros and may cons. So, kailangan lang talaga maging handa tayo or maging aware tayo doon sa mga possibility ng mga problems na maaaring mangyari sa ating negosyo. So, sinabi nga dyan, kung isang negosyante daw is prepared, di ba? Mas nagkakaroon daw siya ng pagkakataon na harapin ito in the most cost-effective way of dealing with them. Okay? Next, what is entrepreneurial risk? Entrepreneurs face multiple risks such as bankruptcy, financial risk, competitive risk, environmental, reputational, political, and economic risks. Entrepreneur must plan wisely in terms of budgeting and show investors that they are considering risk by creating realistic business plan. So, yung mga nabanggit, ilan yun sa mga maaring maging risk factor ng iyong negosyo. Okay? So, paano mo daw gagawin yan? Or mami-minimize yung tinatawag mong risk na to, then syempre nakasalalay daw yan sa iyong business plan. Okay? Next, another is, what is risk management? In the world of finance, risk management refers to the practice of identifying potential risks in advance, analyzing them, and taking precautionary steps to reduce or curb the risk. Description: when an entity makes an investment decision, it exposes itself to a number of financial risks. Okay? So, risk management yan. Paano mo daw i-manage yung mga risk nga. So, yung risk kanina, diniscuss na natin. So, dito, ito na yung action word or yung process or management kung paano mo talaga mami-minimize yung mga risk na maaring mangyari sa iyong negosyo. So, sinasabi din dito na ang risk daw is an unexpected event. So, hindi natin malalaman nga talaga, di ba? Maraming bagay na hindi mo naman talaga mape-predict or matatangsyang mangyayari or minsan talagang malayo sa iyong isipan na pwede palang mangyari yung gano'n. Tulad ng current situation ng buong mundo ngayon sa pandemic na to, di ba? Wala namang naka-predict talaga niyan or never nating naisip na mangyayari talaga yun at talagang maapektuhan ang lahat ng ekonomiya ng bansa. So, sinasabi nga dyan, risk is an unexpected event happening of which can cause loss or sort of harm. In a financial dictionary, for investor, it is uncertainty of returns. Diba? So, hindi ka sure kung kikita ka nga or magiging papatok yung negosyo mo pag ikaw ay nag-invest. Next, another topic is risk management process. Risk management process deals with the measuring or assessing risk and developing strategies to manage it. Okay? So, syempre, minsan may mga pagkakataon talaga na nandyan na yung problema, diba, sa kumpanya. So, anong dapat nating gawin or maaari nating gawin para talaga ma-minimize yung tinatawag nating risk. So, number 1, we have risk avoidance. Avoiding of a risk means one should not involve in such activity which involve risk. Okay? Avoidance, iwasan mo. Diba? Kung talagang alam mo naman na hindi ka talaga kikita, o kaya naman itong idea na to ay hindi talaga feasible at the moment, then might as well wag mo muna ituloy or magantay ka muna ng perfect time para talaga i-push yung iyong idea. Okay? So that is risk avoidance. Siyempre nga naman, pag umiwas ka sa isang problema, hindi talaga mangyayari sa iyo yun. Diba? Sabi nga, prevention is better than cure. Next, loss control. Dito, based on the title, nalugi ka na. Pero yung lugi mo ay i-control mo in such a way na talagang hindi ka sasadsad. Okay? Loss control, it is altogether making an attempt to reduce either the possibility of a loss or the quantum of loss. Okay? O, for example, at talagang bumaba ang benta mo by 10%, di ba? So, anong gagawin mo para masagip mo yung business mo na hindi tuloy-tuloy ang pagbaksak o pagbulusok ng yung pagkalugi. So,
So, gagawa ka ngayon ng mga strategy in such a way na ma-minimize mo yung losses mo. So, under loss control. Next, combination. It means combining more than one business activity in order to reduce the overall risk. So, dito is based on your idea kung paano mo talaga magkakaroon ka ng control doon sa iyong problem. Pwede kang daw mag-combine ng mga business activity para makatulong talaga na ma-minimize yung risk ng iyong business. So, for example, ang isang naisip mo, kung meron bumababa yung benta ng iyong store, 'di ba? At anong mga strategy na pwede mong gawin? Siguro magkaroon ka ng discount or magkaroon ka ng mga promo, 'di ba? Para yung mga tao baka marami pang taong hindi nakakatikim or nakakabili ng product mo. So gawin mo siya, i-offer mo siya ng discounted or by promo o magbigay ka ng mga freebies para yung mga tao matry nila yung product mo. So aside from the promo, ano pang pwede mong gamitin para doon sa tinatawag mong combination? For example, aside from the promo na i-offer ko sa mga consumer ko, mag-a-advertise pa ako. Magbibigay pa ako ng flyers, o kaya mag-a-advertise ako sa mga social media, diba? So I'm combining two business activity para nga ma-minimize ko yung aking loss or losses. Next, you have the risk transfer. Okay? So, dito ang ginawa mo dun sa iyong problema, nilipat mo sa iba o pinasa mo sa iba. So, kaya nga tinawag na transfer. The business which is originally exposed to risk transfer it to another party which is willing to bear the risk. Diba? Minsan kaya yung mga naluluging kumpanya, ano ang ginagawa nila? Para ma-revive yung business nila or para talaga hindi talaga sila malugi. Kaya yung iba, bumapayag ng merging, di ba? O kaya naman, ina-absorb sila ng mas malaking kumpanya o binibenta nila yung shares nila o yung business nila sa mas malaking kumpanya. So that is one way of transferring the risk. So, since nalulugi na ako, hindi ko kaya talaga itong gawa ng paraan, so might as well, sagipin mo na o ipasa ko na sa iyo yung aking problema. So, under the risk transfer. Next, we have risk retention. Risk is retained when nothing is done to avoid, reduce, or transfer it. Kumbaga, kung nandiyan na yung risk, hayaan mo na. Hindi mo raw siya ipapasa pa sa iba. Diba? O kumbaga, nandun na yung problema, then let it be. Kung ano yung problema. So, isipin mo na lang yung possible solution na pwede mong gawin para talagang maka-survive ka dun sa business mo. Under risk retention. Kunwari, ang problema ng kumpanya nyo talaga hindi maka-cope up dun sa dami ng demand o yung dami ng delivery kasi nga medyo ang iyong mga method of production is nasa manual ba? Talagang at the moment, hindi kaya ng kumpanya bumili ng mga machine, then let it be. So, yun ang magiging solution mo doon. Hayaan mo muna ang manual. Di ba? Mag-manual muna tayo. Kung ano lang yung kaya, yun lang muna. Okay? Siyempre, may risk involved pa rin sa ganong sitwasyon. Next, risk sharing. It means the business is itself retaining the risk and also it is sharing the risk with another entity. In short, it is a combination of risk retention and risk transfer. So, anong kaibahan niya doon kay transfer kaysa kay sharing? Kay risk transfer, totally, yung burden ko, yung problema ko, pinapasa ko na sa iyo o sa ibang, sa business partner o doon sa nag-merge o doon sa bumili ng aking negosyo. So, bahala ka na dyan. So, once na transfer ko sa iyo yun, out na ako doon sa problema. So, wala na akong iisipin pa. Pero dito sa risk sharing, kumbaga dalawa tayo. Naghahati tayo doon sa possibility ng risk na to. Tinutulungan mo kung nagtutulungan tayo. Okay? Under risk sharing. Okay? So, nakakabulol yung word na risk sharing. Next, we have VAR or value at risk. It is a technique which is used to measure the level of financial risk in the firm. Risk manager makes its use to calculate or measure the level beyond which risks are not taken. VAR is defined as the maximum loss over a defined period of time at a stated confidence level given normal market condition. Okay? So dito, sa simpleng paliwanag, pag sinabi mo value at risk, ito yung magkano yung magiging lugi ko. Diba? Kunwari, itong panahon ng pandemic, itong panahon ng
ECQ tayo, di ba? Nung mga bandang March na nagsisimula yung pandemic na yan, na lahat ng kumpanya ay nagsara, or lahat ng mga malls and business establishment ay talagang nagsara. So ako yung negosyante, kung magsasara ako for a period of 3 months, di ba? Magkano yung magiging maximum losses ko if ever isasara ko yung business ko for a period of 3 months, di ba? Siyempre, titinan mo pa din yung renta, di ba? Yung renta ng iyong, kung nagre-renta ka sa space ng iyong opisina, definitely, yung mga empleyado mo, ano bang decision mo dyan? Papasahurin mo ba sila kahit na walang pasok? Or anong gagawin mo sa kanila? Or papapasukin mo ba sila na skeletal or work from home? Diba? So definitely, lahat yun titinan mo din. That is also a risk. Okay? Tapos yung mga raw materials mo, o lalo na kung mga fast food ka or restaurant, definitely may mga perishable product yan. So ito yung magiging problema mo dyan. So dito kumbaga, tinitingnan mo yung worst scenario na maaring mangyari sa iyong negosyo just in case ikaw ay malulugi. Okay? So from there, makaka-desisyon ka na. Ay, masyadong matindi pala magiging lugi sa akin yan. Kung magsasara ako ng 3 months, di ba? O might as well, okay, di ba, nagsara na lang, di ba? In-close na lang yung kanilang store, o nag-stop operation, di ba? Kaya sa continuously magbayad ng renta, pero wala naman silang production, di ba? Mas malaking malulugi sa kanila doon. Kaya ang decision nila is to close the business or to stop production. Next, we have risk management tools. Okay? So, anong pwede mong gamitin para ma-minimize nga yung tinatawag mong risk or problem ng iyong business. So, ilan ang pwede mong gamitin daw? Ito, yung mga nabanggit dyan. Number 1 is forward. Forward contract, as the name suggests, is a customized contract between two parties where an asset can be bought or sold at a specified price on a specified date. Okay ba? Forward. So ako yung kumpanya at medyo talagang may problema ako at nalulugi ako at kailangan ko talaga makabawi or additional capital para sa aking negosyo. So anong gagawin ng isang negosyante o ng isang may-ari ng business? So pwede siyang ibenta. Diba? Ibenta na niya, i-forward na niya, or dispose na niya yung mga asset niya na pwedeng maging pera para sa kanyang kumpanya. Okay? Pino-forward. Okay, yan. Kakaroon siya ng contract between two parties. Ibebenta niya. Okay? Under forward. Yan. Bought or sold. Next, futures. Futures contract is an exchange-traded contract to buy or sell a predetermined quantity or quality of an asset on a predetermined future date at a predetermined price. Okay? So, itong kaibahan niya kay forward, ito, basta kung kailan ko siya i-dispose. Okay? Meron ng specified price. Kunwari, ang selling price ko ng lupa ko is 2 million. Okay? So, bebenta ko sa iyo at the end of the month. Ayusin ko lang yung papers, ganyan-ganyan. So, ibebenta ko sa iyo. Yung futures naman, ito, kumbaga, pinag-uusapan natin kung kailan ko siya ibebenta or just in case na hindi pa nalulugi ako at the moment, wala pa akong planong magbenta talaga. So, just in case na dumating yung scenario, yung worst scenario ng kumpanya ko, itong lupa na to, itong building na to, ito yung pwede kong gamitin as another collateral or asset na pwede kong ibenta sa darating na panahon. Okay? Under futures. Okay? Options. Pag sabi mo options, meron kang choices or meron kang pagpipilian. So, anong options mo? Yan. The option is a contract which gives the holder the right but not the obligation to buy or sell. Diba? So, pwede kong ibenta, diba? Or pwede kong bumili. Depende sa aking options nga. Okay? Parang din sa kumpanya, kung malaki ang production, mataas ang demand ng product, diba? Ano bang gagawin mo? Bibili ka ba ng machine? Or pwede bang mag-rent na lang ako? Or magpapasubcon ba ako? Yung mga ganon. These are options na pwede mong gamitin. Okay? So, depende sa yung decision. Kung ano yung sa tingin mong best decision para sa yung sitwasyon o para sa inyong problema sa inyong business. Under option. Next, hedging.
Hedging means making an investment to reduce the risk of an adverse price movement in an asset. Any technique designed to reduce or eliminate financial risk. For example, taking two positions that will offset each other if prices changes. Okay? Example nito. So, example nito, meron akong another definition para mas maintindihan natin kung ano yung hedging na tinatawag. So what is hedging? The best way to understand hedging is to think of it as a form of insurance. When people decide to hedge, they are insuring themselves against a negative event's impact on their finances. This does not prevent all negative events from happening. However, if a negative event does happen and your property and you are properly hedged, the impact of the event is reduced. In practice, hedging occurs almost everywhere. For example, if you buy homeowners insurance, you are hedging yourself against fire, break-ins, or other unforeseen disaster. Okay ba? So parang ano siya, kumbaga, pinaghahandaan mo yung maaaring mangyari sa darating na panahon. Kamukha na itong insurance na to, syempre, ang insurance, nagbabayad ka ng premium dyan, di ba? Pero kung ikaw naman ay naka-insured, ang worst scenario, just in case mangyari sa'yo, yung masunugan ka, di ba, manakawan ka, or magkaroon ng mga sakuna, definitely naka-insured yung business mo. So, pag nangyari yung mga gano'n, may makukuha ka pa din. So, hindi ka talaga totally magiging zero. So, that is what we call hedging. Okay? Next, another risk management tool na pwede mong gamitin is swap. Okay? Or swapping. Alam na natin to, di ba, yung palitan. English means of swap is to trade one thing for another or to exchange one thing for another. Swap is an agreement between two parties to exchange cash flow in the future. The agreement defines the date when the cash flows are to be paid and the way in which they are to be calculated. So, dito, dalawang party nag-uusap dyan. Depende sa kanila pinag-usapan kung kailan nila gagamitin yung swap na to. Okay? So, kumbaga, itong swap na to ay tulong para sa isang kumpanyang nahihirapan at the moment na makabayad o makabili, di ba? So, may isang party na tutulong sa kanya. So, depende sa kanilang agreement kung ano yung kanilang isa-swap. Okay? Next, we have hybrid debt security. So, sabi natin hybrid combination. Dalawa sila. A debt security combined with any other types of derivatives. Convertible bonds are the types of hybrid debt securities. Kumbaga, merong combination na ginamit para sa iyong securities. Okay? Or sa iyong mga pangungutang. Kung nangutang ka, or meron kang asset na pwede mong gamitin, pambayad doon sa iyong utang, ayan, under hybrid debt securities. Next, we have credit derivatives. Ayun, ito yung common, di ba? Pag kailangan mo ng capital, definitely, ang ginagawa mo ay nangungutang ka. Okay? Nanggaling sa utang ang iyong pinampuhunan or pinantulong mo para makabawi ka sa iyong pagkakautang under credit derivatives. Okay? And last one, career overview in risk management. Risk management is a part of financial services industry and it is associated with assessing, measuring, and management of risk. So if ever ikaw ay magiging risk manager, ito daw magiging trabaho mo sa kumpanya. Okay? Meron pa pala. Next type of risk treatment, avoid, transfer, mitigate, accept. Okay ba? Ano yung pwede mong parang solusyon sa mga risk na maaaring mangyari sa iyo? Number one is to avoid. Iwasan mo. Diba? Kung alam mo malulugi ka, might as well wag kang mag-push through dun sa iyong plano. Or i-transfer mo. Ilipat mo sa iba. Parang yung discuss kanina. Okay? Pag sabi natin mitigate, stop. Pag sabing mitigate is to stop. Inspect all parts to leave quality levels, reduce the breakdown rate. Okay? Kung sa tingin mo, yung mga slow-moving items mo, talagang hindi ka naman talaga kikita sa darating na panahon, might as well tigil mo na yung production ng mga slow-moving items. Okay? So, stop. Next, kung may mga pagkakataon talaga na medyo mahirap talagang solusyonan, so ang gawin mo daw is to accept.
take the chance that no problem will arise. Okay? So, tanggapin mo na itong problemang ito at current at the moment nandyan sa yung negosyo at iisipin mo na lang kung ano yung possible solution. Or, paniwalaan mo na talagang walang problemang magaganap. Okay? Under accept. Okay? So, that's the end of Chapter 4.